Tower, welcome to Link It video. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa domino or ripple effect of species extinction. Our focus point is to explain the domino effect of species extinction. Maliliit man o malalaki na organismo ay may partikular na papel na ginagampanan sa iba pang species at sa kapaligiran. Napag-alaman natin na ang pagkawala ng isang species ay maaaring makasira sa balanse ng kapaligiran at makakaapekto sa kanyang biodiversity. Maaaring magdulot ng malaking problema ang pag-alis o pagtanggal sa ilang species na sa pag-aakala man natin na ito ay magdudulot lamang ng maliit na pagbabago. Ngunit malayo pala ang itatakbo ng problema at mahirap nang makumpuni. Halimbawa na lamang ang malubhang epekto ng pagtanggal ng kwago sa food chain. Sa food chain, ang kwago ang tuktok na predator. Ang mga record ay nagpapakita na halos mga top predators ang kasali sa listahan ng mga endangered species. Pababa ng pababa ang kanilang bilang dahil sa takot sa kanila at dahil sila ay itinuturing na peste sa mga alagang hayop at livestock. Mahalaga ang top predator dahil sila ang pumipigil sa populasyon ng prey. Ang kawalan ng kwago sa food chain ay maglilikha ng pagbabago sa dami ng daga sa isang lugar. Ipagpalagay natin na na-extinct o nawala ang owl ay maaring dahil sa pag-introduce din ng mga katutubong species sa lugar at iba pang dahilan. Narinig mo na ba ang tungkol sa dodo birds? Alamin kung ano ang nangyari sa species na ito nang ang mga mandaragat na bumisita sa isla ng Mauritius ay gumambala sa sisteming biolohikal sa lugar. Ang mga dodos o Raphus cucullatus ay mga di lumilipad na ibon at endemic o mga katutubo sa Mauritius, isang isla sa silangan ng Madagascar sa Indian Ocean. Walang nakatirang tao sa isla na ito at pinaniniwalaan na ang dodo ay di lumilipad dahil sa kasaganaan ng pagkain sa lugar at ang mga ibon na ito ay walang natural na predator pagkatapos ang Mauritius sinakop ng mga Olandes o mga Dutch noong 1638. Hinuli ng mga mandaragat ang mga dodos para gawin nilang pagkain. Madaling mahuli ang dodos bird dahil hindi sila takot sa mga tao. Dinala ng mga mandaragat ang kanilang mga alagang hayop tulad ng unggoy, pusa, baboy at pati na mga daga. Namumungad sa lupa ang mga dodos, kung kaya ang mga bagong hayop na naidala rito ay pinagkakain ang mga itlog ng dodos, pati ang mga batang dodos. Sa loob ng 80 taon, naglaho ang buong species at naging extinct ang mga dodo sa sarili nitong isla noong 1861. Nadiscover ng mga scientists na ang paglaho o extinction ng isang species ay maaring magpabago ng higit sa komposisyon at kaukulang kasaganaan ng ibang species sa komunidad. Tinatawag nila itong domino effect or ripple effect. Ipinapakita sa higit pang mga pag-aaral na mayroong 13 mature tree species Calvaria major sa Mauritius na higit ng 3 dekadang gulang na at sa paghahalughog sa lugar ay wala ng anumang presensya ng mga batang puno ng species na ito. Nadiscover ng mga scientifico na para ang butil ng Calvaria tree ay tumubo, kailangan itong dumaan sa gut o digestive organ ng mga dodo birds. Tila hindi na ito mangyayari pa dahil ang mga dodo bird ay wala na. Kaya ang puno na ito ay pinangangambahan rin na ma-extinct. Masinsinang research ang naging daan ng mga scientifico para madiscover na ang mga domestic turkey ay maaaring maging pamalit sa mga dodos. Mayroon na ngayong mga bagong Calvaria seedlings na tumutubo sa paligid ng isla. Ang istoryang ito ay mula sa www.kidcyber.com, excerpt sa Sydenham S. and Thomas R. Extinction 2003. Ang domino effect ay nangyayari dahil sa ang species na nawala sa lugar ay isang keystone species. Ang keystone species ay isang species na ang kanilang presensya at aktibidad ay may malakas na epekto sa ibang species sa community. Sa panahon noon, ang dodo birds ay isang keystone species.
And that is it for now, baby calf. Maraming salamat at pinili mo nagugulin ang iyong oras sa pag-aaral kasama ako. I hope that you learned something from this video that will help you widen your perspective on life. If you are new to this channel, consider subscribing. LinkedIn with Sir Nadi, your study buddy. Tower hug!